Maren, baby. Oh. Eh, nga eh. Kasi tumutuloy itong bubunga namin eh. Oh. Pintura. Oh, pipinturahan ko nga. Bago lalagyan ng masilya. Pero kung maaari siya, napalitan ko na yung bubunga na eh. Okay, ano ang kailangan? Gasolina. Oh. Pinsel. Balde. Pintura. Hmm. Ilang pirasong yero? Ah, teka ah. Checkin ko muna, sandali lang. Hello, Mare. Hawak ko na itong papel. Sige. Ano? Ano pa kayo namera? Ikaw nga, pakialam meron. May kausap ako eh. Sasabat-sabat ko eh. Ano? Lalo kang pangit! Eh ano, siguro nga, cross line. Eh, bakit nakikialam ka sa usapan na may usapan? Pangit, pangit! Usap ako eh. Yan ang hirap sa mga cross line eh. Mare! Oh, eto na! Nakakainis kasi eh. Na-interrupt talaga yung usapan natin eh. Oo. Ah, sige. At saka, Mare, yun nga palang sa Morcon. Ha? Binigay mo na sa akin? Kailan? Kahapon! Nakuha ko na ba? Teka, sandali ah. Checkin ko lang yung bag ko ha. Baka nga nando. Sandali lang ah. Mare, apat na piraso. Ano na doon? Ano? Maganda ako ng kamatis. Bawang. Katari ng pinong-pinong bawang. At ibabad ko sa suka. Saka muna, sandali lang. Yero, ibababad ko sa suka. Ano yung sigsaron? Ba, susmari. Bubunga na pinag-uusapan natin. Ba't na-upload pa tayo sa mga kamatis at bawang, Sus Marioso? Ano? Sino ba ito? Oh, hindi ikaw kausap ko. Anong recipe? Ulul ka ba? Ba, anong loko? Oy, bruha! Maski tawagin ko asawa mo, hindi ako natatakot. Ba, gaga ka rin! Bukong to, oh. Diyan! Nagbibilin ako ng yero doon sa Marin Baby. Akala mo pinapasukan, babad ko ng yero sa suka. Ano suka? Eh, kausap ko si Marin Lerma. At nagpapalit kausap ko si Marin Baby. Para dito sa bahay natin tumutuloy. Kaya pala kanina, pagbalik ko sa telepono, meron nagsasalita ng tungkol sa yero, si pinsel, saka pintura, ewan ko ba? Sino ba yung kausap mo? Si Maring Lerma nga, at kinukuha ko nga yung recipe ng imbutido at saka Morcon. Ito, nakakaya naman. Anong mali ko naman eh, nakahangin, hindi ko naman alam na. Eh, may kinunga nga lang ako doon. Kung tawagan mo si, sabihin mo na lang, may cross line, hindi ko alam na siya eh. Sige na, ako nang makipag-usap. Pero bigyan mo muna ako ng kape. Mamaya mo na tawagan. Kaya mo lumamig ang ulo na kon. Dumating na naman si KSP. Ano KSP? KSP, kulang sa pansin. Kailangan pansinin mo yan para maging masaya. Papansinin ko, ha? Para tumawa. Oi.
Tupid-tupid. Dati naman, mainit ang ulo ko eh. Eh, pag umiinit ang ulo mo, nagmumukha stupid ka talaga eh. Dati. Bakit nga ba? Naiinis ako doon sa professor ko eh. Oh. Akalain niyo ba naman, Mami? Biligan ba naman ako ng grade na zero? Eh, ang dali-dali lang naman ng test. Akala niyo ba, Daddy, ang ginawa ko, pinuntahan ko, sabi ko, Sir, I don't deserve this grade. Sabi ko sa kanya. Sinabi mo yun? Sinabi ko talaga, Mami. Gigil na gigil talaga ako, ha? Hindi na galit. Bakit siya magagalit? Eh, ang dali-dali lang naman, tapos binigyan ako ng zero. Bakit? O, ano sinabi mo? Ano ba ginawa? Ano ba test yung sinasabi mo? Kasi, Daddy, yung test namin eh, how to get child's temperature bago maligo. Sabi ko, chicken. Child's temperature? Bago maligo, Daddy. Sabi ko, kumuha kayo ng batsa. Lagyan nyo ng kumukulong tubig. Ilublob ang bata. Pag ang bata namula, ibig sabihin mainit ang tubig. Pag nanilaw, ibig sabihin malamig ang tubig. Pag namuti, kailangan ng batang paliguan. Diba? Tag na. O bakit, Daddy? Dapat below zero ang score sa'yo. O, Mami. Ano yung bata? Manok na babalihibuhan mo? Parang gagawin mo, tinola na yun. Tatanggalan mo ng balahibo. Ba't kumuko na yung tubig? Ibababat mo yung bata. Di patay yun. Tapos mag-iwasok na mo pala. Kaya naman pala magagalit ang teacher mo. May zero. Mababa pa sa zero. Bibigay ko sa'yo. Eh, ang temperature, Mima. Ganun ba ang pagkuha ng temperature? Pag bihira naman ito, oo. Bakit? Kasi ikaw, bata ka, kung ano-ano mga kalokohan ang inaatupag mo. Panay ka, alembo nga, katulad kagabi, kami ng daddy mo, hindi na naman nakatulog ng maaga, napuyat kami dahil dyan sa bisita mo. Oh, Mami, tahimik naman yung bisita ko, di ba? Oh, bait-bait pa. Yun na nga hindi ko gusto eh. Pagtahimik kayo eh. Parang may milagro nangyayari. Mas gusto pa eh, maingay kayo eh. Mas safe ang kalooban ko eh. Pero yung tahimik kayo, nakakanerbiyos. So, talaga, oh. Eh, laki-laki mo na kung ano-anong pinag-aaralan mo sa ilang gusto. Taon mong kukunin yung medicine. Ako, para ko nang nakikita. Parang yan ang magiging buhay mo sa mahabang panahon. Medicine. Mami, medicine naman kayo sabihin yan eh. Parang gusto yung pala kasi wala na naman pwedeng tumanggap ng bisita eh. Ayun naman. Eh, parang gano'n na nga ang gusto kong sabihin. Eh, paano? Kinakailangan, alisin mo muna sa isipan mo yung mga bagay na yan. Pag-aaral muna. Oh, ayan na naman eh. Mami, 1988 na ngayon eh. Oh, anong gusto mo sabihin? Eh, sa totoo lang, pwede naman pagsabayin yan. Tsaka masama pa nga yung sobrang nag-aaral ka. Ano? Perfect. Kasi, Mami, pag nag-aaral ka, marami kang malalaman. Pag marami kang nalaman, marami kang matututunan. Pag marami kang natutunan, marami kang makakalimutan. Pag marami kang nakakalimutan, mababawasan ang nalalaman mo. Di para huwag mabawasan ang nalalaman mo, huwag ka nalang mag-aral. Hindi ka nabawasan. Magaling ang prinsipyo niya. Magaling ang prinsipyo mo. Magaling na talaga ako ngayon. Dumapa ka. Dapa! Dumapa ka. Anong prinsipyo yan, ha? Dapa! Daddy! Sino mo ito? Sino mo ang prinsipyo niyan? Saan? Dalaga na ang anak mo, no? Daddy! Yun na nga talaga na, tanga pa eh! Daddy, dalaga na ako pa naman sinturon eh! Sino mo ang prinsipyo sa buhay? Mami, tama. Pag maraming nalalaman daw, na mag-aral, para tama wala na mabawasan. Tama na, wag mo nang hindi na kailangan sinturon eh, dalaga na yung anak mo! Say by the bell ka, inaayunan mo yun eh! Shelly! Alam mo, may kasabihin tayo, dapat pinaiiyak ang anak hanggat maliit. Daddy, dahil pagdating pag malaki na yan, tayo mananangis. Tayo ang paiyakin yan. Hindi. Shelly. Mami. Ayun ka sige, na ngayon. Sige, go to daddy and say sorry. Bakit? Si Chechi ba yan o si Aisa? Ano yung say sorry? Mag-sorry ka parang na. Parang 5 taon niya, bayihingin mo na sorry. Daddy. Sorry. Kumusta ganun-ganun to? Mabayad na kami na utang, daddy. Oh. Itong mabayad na anak, nagbabayad. Tamo na yung anak mo, nakakaanala. Magbabayad na sila ng ano? Ang bait-bait ng anak ko, nagbabayad. Dati mabait na rin ako. Kakita ka ng pera, mabait. Baka magkamali ka lang ng lagay, kaya nakakalabit kita. So ano ma, pag magbabayad ka, yung di nakikita ng mami mo, yun mo, na-sequestered na naman. Ay, surely na pala. Galing ako sa opisina ni Wally kanina. May lalaking gusto makipagkilala sa iyo. Ay! Makipagkilala sa akin? Kaya lang, walang kotse. Walang kotse? Pero gwapo, ha? Hoy, huwag mo nang makilakilala yan. Bakit naman, daddy? Gwapo daw. Oh, eh, pakikilala yan sa iyo.
Pagkatapos makilala, pupunta yan dito. Pagpunta niyan dito, magkikipagkaibigan sa'yo. Pagkatapos liligawan ka. Tapos magde-date kayo. Pagkatapos mabubuntis ka. Magpapakasal kayo. Ay, ayoko nang mamanugangin na walang kotse. Ay, ito naman ang dami-dami mo namang sinabi ko. Kasing ganda ng kanyang lolang, mabuting hindi nagmanasama, etcetera, etcetera. Dumating ng SBS. Oh, SBS. Ha? Anong SBS? Ang dami pinapangalan. Anong SBS? SBS. Sobrang bilib sa sarili. Napapansin ko sa'yo, ano? Miss yung tama. Genius ba, ganun? Matalas yung pagpunta ko rito, maski kailan akong inaasar mo. Akong hinahamak mo, eh, mas hamak ka naman sa akin. Eh, na, may kasabihan tayo. Na ano? Na ang tao raw hinahamak, eh, para ding inaaring kamag-anak. Oy! Hindi kita kamag-anak. Ni hindi kita kadugo. Sampid ka lamang sa buhay ko. Ha? Oh. Alam nga, kumita na yan. Hindi naman ako si Lorna Tolentino. Apo, mabuti na lamang at ito palang aking apo. Hoy, apo! Parang ako sa inyo, parang nakakalimutan ko na tuloy ang mukha mo sa tagal nang hindi natin pagkita. Ha, tingnan ko nga anak ko. Tingnan ko nga apo ko. Tingnan ko nga. Kasing ganda pa rin ng kanyang lola. Naku, tinan mo. Ayan ang mga ano. Bago tayo mag-umpisa ng boda bill natin, nasa nang kakambal? Saan si ate mo? Malinang ba? Ikaw, manak-manak ka sa ama mo nang talaga ng mga kagaguhan. Inutosan ko lamang at mamaya yan dadating na. Inutosan ko. Meron ako pinakuha. Kakambal talaga. Hello! Everybody! Ito na. Dumating naman si SKDK. Oh, ano naman yun? Ang daming pinyang sa akin eh. SKDK? Ano yan? Samahang kutis double knit. Mansa na ang ang sarap! Ay, Ate Mato, may lakad. Sige na, maganda na ang balat mo. May lakad ka ngayon? Ba't may kailangan ka? Magkano? O, tignan mo naman kung ano mo. Manang-mana talaga sa lola. Tinatanong ko lang kung may lakad. Magpapasama lang naman ako. Eh, doon din naman ang tumbok mo eh. Diba? Ay, Inambes ko na sinasabi sa'yo na huwag ka magsasalita pag may laman yung bibig mo. Busin mo muna yan. Bago magsalita. Umuya ka muna at ang dami mo. Naku, eh, teka. Mabulungan yan. Yung manners mo, ha? Bigyan mo ang tubig. Oo nga naman, Joanna. Mali, masama yun. Dapat inuubos muna yung kinakaya. Sino mo, manners? Ang cute na cute na gano'n, pero... Ang bubog mo, mumuha lang ganyan. Sino, mahihirihin ang kapan yan, eh. Dali, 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 tubig. Para makapagsalita. Kumagaling ito to. Ano po dyan? Pulong-pulong. Oh, inumuli. Pinumumasin. Ganyan na natandaan mo. Huwag ka magsasalita kung ano naman yung bibig mo. Yan, yeah, pwede na. Okay. Oh, ano sabihin mo? Hina ko nga yung mata mo. Mami! Oh. Si Joey! Nawalog na kama! Ikaw ba? Pare, tuloy ka, tuloy ka. Hukaw ah. Thank you. No, mukhang may problema ka ha. Mukhang mabigat. Oh, hindi. Hindi naman siya lumalaki. Mare, gusto ko sana magpatulong sa'yo eh. Yun lang pala eh. Alam mo naman, ninong ka ng anak ko eh. Malakas ka sa akin. Bakit? Mali ba yung timpla ng gamot na ginawa mo? Ay, hindi. Hindi tungkol sa opisina. Tungkol sa hipag mo si Shirley. Ah, alam ko na. May utang sa yung babae yun. Talagang hindi. Hindi. Wala siya utang sa akin. Tatanong ko lang sana sa'yo kung pwede ko siyang ligawan. Uya, ikaw ha. Ligaw ha. Pwede. Alam mo kasi, kami mga babae, dapat, pag may gusto ng lalaki, dapat pakita sa amin. Hindi pwede yung ligaw tingin, dapat action ka agad. Action. Ang gawin mo, pumunta ka sa bahay. Makita ng ligaw, o kaya sunduin mo sa school.
Kausapin mo, ngayon kong pumalag, halikan mo! Ano? Halikan ko siya? Kung mo, ano, binibiro lang. Te, kasi malakas ka sa akin, eh, boto ko sa'yo. Boto sa akin? Oo. Uy. Alam mo, parang kita eh. Pero, naku! Ano kayo oras na? Naman? Na-late ako. Naku, nasan po si Sir Rolly? Naku, late ka na nga. Nagbabat-in ka pa sa amin. Usapan, ano? Eh, bakit na-late ka na naman? Alam mo namang ayaw ng Sir Rolly mo sa mga empleyadong nalilate. Eh, kasi oh, eh, nag-supilyo pa po ako eh. Supilyo? Oo, eh. Supilyo ka lang. Na-late ka na. Eh, kasi naman, yung toothpaste, linagay ko sa toothbrush kung ganun, sumobra. Oh, tapos? Naku, ang tagal palang ibalik uli rin sa tube. Oo. Oh, ngayon, ang hinga ko ngayon, eh... Ang gawin mo ngayon ay lumabas ka na, no? Buti pa. Lumbaso ako? Oo. Lumbas ka na. Eh, ano ang gagawin ko? Magbalik ka ng toothpaste sa tubo. Oo. Oo, ba talaga yun, no? Alam mo oras? 4:30. Sulit mo. Oo. Eh, saan mo kukuha nung kwan? Toothpaste. Eh, pala. Sandali lang naman tayo. Mamaya na yun, ikwento mo mo. Eh, ba't ka ba nagmamadali? Hindi kasi gusto ko malaman yung information tungkol doon sa bago mong boyfriend. Ikwento mo lang, ha? Oh, ano? Sali, ikwento mo na. Gwapo ba siya? Gwapo! Ay! Ano ba eh? Talagang ideal, ha? Ay, mabuti to pa. Naku naman, nakakainis. Buti ka. Wala ka bang boyfriend? Wala pa nga. Ay, anong pangalan? Eh, kasi ano eh, hindi pwede sabihin ngayon eh. Kasi napaka-corny mo naman. Kasi nag-usap kami, eh sabi niya, huwag ko lang sasabihin. Kasi ano mo na, pag-iisipin yan, eh popular siya sa school eh. Ang corny mo naman, akala ko ba kaibigan mo ako at pagtatapat mo sa akin ang lahat, eh hindi mo rin pala sasabihin. Saka na lang, pag pwede na siya. Oh, nga pala, uy! Oh, eh, hindi pa tayo tapos na. Babalik ako! Babalik! Promise! Bye-bye! Bilisan mo! Makakainis. Shirley, chocolate para sa'yo. Alam mo, matagal na kitang type eh. Type mo ako. Type mo ako. Type! Eh kung tagtarin ko yung mukha mo ngayon dyan. Hoy, pwede ba lumayas ka sa harap ko't iba na lang ang kausapin mo, no? Shirley, naliligaw naman ako sa'yo eh. Dito eh, pagawain ko pa namin, hindi ko pinangarap. Layas! Alis! Shirley! Umalis ka na! Oo, mapapaalam ko nga sa'yo. Bago ko magalit! Alis! So! So! Tipatik ko! Ala niya, gwapo siya! Di naman. Gwapo pa rin ang boyfriend ko sa'yo, boy. Akala mo naman ako mahilig ako sa mga gwapo. Sino na naman ang araw? Lang! Lang! Napaupo ka na. Ang pinilog mo ko nga, huwakan! Maraming tao nakakahiya. Ano man ako masyadong sigawa, napapahiya rin ako. Upo ka na. Huwag mo sabi ko nga, huwakan naman eh. Upo ka, lumayo ka sa akin. Sige, upo. Nalis mo ba? Sabi, huwag mo kong hawakan, baka sabihin, syota kita eh. Saan naman, para naman kasi ikinahihiya mo ako. Bakit ka naman ganyan? O, sige, sige. Para naman medyo pampalubag loob. Mahal kita. Sarap naman pakinggan. Ayun, miss na kita. Hmm, talaga? Oo. Ay, meron nga pala akong chocolate dito para sa'yo, oh. Ito. Ayan. Magugustuhan mo to dahil akong bumili nito eh. Ako nga bumili nito. Ayan.
tikman mo. Masarap. Huwag mo akong susubuan. Huwag mo akong susubuan at maraming tao. Huwag ka naman masyadong ganyan. Nahihirapan nga ako eh. Magbasa ka muna. Magbasa ka. Naman eh. Magbasa ka muna. Hanggang kailan ba talaga ako magtitiis? Hirap na hirap na ako. Masyado mo naman ako nilalait eh. Alam mo naman kung gaano kita kamahal. Huwag kasabi. Sisigaw naman. Naman oh. Sumisigaw pa eh. Huwag kang umiyak at baka-baka sabihin nila kung inaano kita rito ha? Hindi naman nila. Magbasa ka muna. Babasa nga ako. Love. Well. Bakit? Hindi yan ang paborito ko ah. Anak, hindi ba ito yung ano, may mga ganon, yung may nuts? Hindi yan. Hindi yan ang paborito ko. Hindi itong brand na to. Naku, pasensya. Bibili na lang ako ulit. Bibili kita. Maraming nakatingin. Magbasa ka muna. Kunwari. Nagbabasa tayo. Nagbabasa tayo. Love, I miss you. Sabi mo, huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Mamaya mayroong makadinig eh. Ikaw naman, masyado ka naman eh. Pinag-iinit mo ulo ko eh. Mamaya magbago pa isip ko eh. Magbasa ka na dyan. Magbabasa na nga ako, sabi ko nga, diba? Tama-tama, alam mo, pupunta kasi ako sa laboratory. Alam mo ba yung ibig sabihin? Nakalimutan ko kasi. Ano yun? Ano, bilis mo. H2O. Diyos ko naman. H2O lang, hindi mo alam. Tubig! Ay! Sabi ko na nga ba, tubig. Ang galing-galing mo pa. Sa kuwag mo, kumakuha ka. Nakaraming tao naman. Sorry lang. Ha? Sorry. Hindi na mauulit. Hindi na. Oh, ito. Baka naman yung HNO2. Hindi mo alam. Ay! Alam ko yan! Alam ko yan, nasa dulo ng dila ko, napag-aralan ko yan. Gaga. Iluwa mo. Lasok, baka malasong ka yan. Bakit? Nitric acid dyan eh. Ay! Iwan na kita. Lan! Ito muna naman, hindi pa naman tayo. Huwag mo kong hawakan. Bumalik ka doon. Balik ka doon. Balik! Miss na, miss na kita eh. Sabi mo, huwag mo kong hawakan. Bumalik ka doon. Hi, miss. Love you. Love! Nataga ko ang tao nito. Pag nabuhay sa sugat, sa tetano, hindi mabubuhay. Mabuti niyong bata. Ito mapalit naman tao yan eh. Ito na yung sinisindak na natin kagad para may respeto. Tanungin mo lang mahusay. Ikaw ba ang kaopisina ni Role? Oo po. Wala po akong kasalanan. Mukhang matakot. Hindi pa kita tinay third degree. Pangalan mo? Ronel po. Ronel Victor po. Ronel Victor? Po. Di ba ikaw ang bumangga sa Doña Paz? Uy! Hindi ho! Saan ka mo eh? Sa may Forbes Park po, sa may Makati. Saan? Sa Forbes Park, sa Makati. Ba't tumatawa ka? Forbes Park pala. Baka Forbes Park, ha? Baka lugar ng mga pobre. Hindi, Forbes Park po. Sa Makati ko, sa Makati. Masya. Sa Forbes Park, tumitreto. Mayaman. Siguro. Ang mga magulang mo? Nasa state po sila ngayon. Nagbabakasyon. Sa Amerika? Opo. Masya, big time talaga. Sa Amerika, mga magulang. Tiba-tiba tayo pag nagkataon. Sa Amerika, ha? Alam mo, Rodel? Ronel. Ronel pala. Ronel Victor. Hindi mo na itatanong eh. Talagang matagal ka na namin na pag-uusapan ni Marcia. Talagang hinihintay ka namin talaga. Gusto ka nga namin makilala ko eh. Inip na nga kami nakahintay sa'yo. Ah, salamat naman ako. Ano dito? Si Shirley. Si Shirley po. Ha? Narinig mo lang mayaman eh, parang kumagyo pa. Natural. Diba tayo, sipin mo pag yan ang pag nasiklop ni Shirley.
Si Shirley ba, andyan na? Ah, andyan na. Kanina ka pa nga hinihintay. Ah, Marcia, tawagin mo nga si Shirley na palabasin mo dito. Naku, eh, hindi mapakalingat eh. Pikonti na sinasabi sa aming pirmi. Talaga, oh? Oo. Ayaan nyo, pag nagkatuloyan ako kami ni Shirley, magtuturo tayo sa stage. Sa stage, magtuturo tayo. Oo. Marcia, tawagin mo na. Magtuturo na tayo. Magtuturo tayo. Shirley, dali mo naman. Dali ka, bisita ka. Yung bisita mo naghihintay dito. Dali mo. Dali na lang. Lalabas, alam mo? Ang totoo niyan eh. Talagang sa higing ng salita ni Shirley, may gusto sa'yo eh. Patay na patay sa'yo. Patay na patay sa'yo. Sa aming sinasabing pilit eh. Talagang ewan ko nga ba. Medyo kwan lang. Totoo yung sinasabi niyo. Oo, ang sasabihin sinabi ko. Patay na patay sa'yo eh. Ayan siya. Si Ronelo. Hi, Shirley. Hoy! Lumayas ka ngayon dito. Hindi ba sinabi ko na ayoko na makita yung pagmumukhang yan? Shirley naman. Oh, nakita mo? Sabi ko siya, may gusto sa'yo. Hoy, umalis ka na. Umalis ka na bago ako mapika. Umalis ka na, ha? Di ba sinabi ko na sa'yo, ayoko nang makita yung pagmumukha mo? Ba't pinagpipilitan mo? Ang kapal din ang mukha mo, no? Sige na, go! Alis na. Oh, sabi siya, may gusto sa'yo. May gusto ko. Oh, sige na, umuwi ka na. Dali ka na! Bago ako magaling! Papakagat ka riyan. Para ka na lang umalis. Ba't ka naman ganun? Ipati kong yan. Kulit-kulit. Kala na siguro, gwapo siya. Marcia, patay na yung tour. Yung tour natin sa Amerika, tour plus yun na lang. Tumaminig na malaman, umambyo ka agad dyan. Hindi lapastangan ito. Ito yun plus yun na lang. Suswe na palang kinukulit na ako niya. Akala niya siguro, gwapo siya at nagwagwapuhan ako sa kanya. Hindi naman ako nagwagwapuhan sa kanya, nako. Maganda naman ang magandang lalaki. Si Rene. Ha? Wala sa kalingkingan niyang lalaki na yan. Ang gwapo-gwapo ni Rene. Si Rene? Rene? Mami! Kailangan makita niyo si Rene. Dahil siya ay scholar at genius, pinagkakagulo siya sa eskwela namin. So, pinagkakaguluhan din ang anak niyo, di ba? Dahil sikat nga eh, matalino. Maganda pa rin ito? Walang sinabi ang mukhang yan. Pag nakita niyo si Rene, magugul kayo. Baka mami, magkakrush ka pa. Talaga? Mami, ang gwapo talaga ni Rene. Bueno, pabayaan mo. Sobra talaga, mami. Yes. Siya, medyo siya rin naman. Gwapo ah. Pagbiro niya. Rene! Hey! Tumigil ka. Para kang babaeng mauubusan ka ng lalaki. Ito ba, Rene? Wapo, di ba? Eh, si Cookie Monster to. Eh, ba't nakalolo ang mata? Daddy. Ito ba, Rene? O, tignan nyo naman ang wapo. Hindi ba ako paupo eh? Sinisiguro ko nga kung paupo ito eh. Ba't ka na parito? Pinapunta ako dito ni Shirley. Gusto nyo lang ako makita. Nakita ko na. Nagsisipo, nakita kita eh. Sige, maupo ka. Salamat. Maupo ka, sige. Talagang ganyan lang ang mga parents ko. Medyo ano lang talaga sila. Huwag kang kumapit! Huwag ka talaga kumapit sa tuko. Nakakakapit ka sa tuko, dito ka. Pasensya ka na, ha? Mahigpit yan pag nakapita ka ng tuklat ng balat mo. Dito ka. Rene, kamusta ka na ba? Mabuti, Ash lang. Na-miss mo ba ako? Oo, miss na miss kita eh. Mabuti naman nakita mo kung bakit. Mahirap palang hanapin? Bakit ganyan kayo makatingin? Para kayo ngayon na nakakita ng magandang lalaki. Maganda. Mari ba, idim mo yung mata mo? Naka-bright eh, nasisilaw ako eh. Napakalaki. Luwa eh. Kala ko, luwa na yung mata mo, mas luwa ito. Isip mo pag nagkaanak kayo nito? Alam niyo, kaya ako pumunta rito. Kaya ako pumunta rito para pag-usapan yung kasal namin. Tira mo, suplado pa, pangit naman. Ba't suplado eh? Rene, mabuti. Maganda ba? Okay naman ang bahay namin, di ba? Maliit, pangit. Rene, bahay ito ng daddy tsaka ng mami ko. Yung bahay ko, nandun Shirley. Sa ano, malaki. Yung bahay dito. Ano ka ba? Maingay. Ang totoo niya, kaya ako pumunta rito para nga pag-usapan yung kasal namin. Kasal ninyo? Oo, hihingiin ko sana yung kamay ng anak nyo. Suplado eh. Daddy, ganyan talaga yan. Pero magugustuhan niyo rin siya, Daddy. Hihingin daw kamay ng anak mo. Mas Mariosip naman, ang taste mo. Pag yan na pang asawa mo, malalahian tayo ng alakdan dito.
daddy naman eh. Ayaw ka ba ng daddy mo? Uwi na ako. Maupo ka. Hindi, maupo ka. Ganyan na talaga. Siyempre, ang mga parents, medyo ano, konting ano, di ba? Alam mo naman sila. Ang ibig sabihin nun. Pero siyempre, gusto ka rin nila. Pakasal nila. Pakasal, oo. Sige. We're getting married na nani. Nasabi sa amin ni Shirley na ano ka raw yung scholar. Oo, oh, scholar ako. Graduate ako ng Ateneo. Ateneo? Oo. Oh. Pareho tayo. Ateneo ka rin, graduate ka rin. Oh, Ateneo Tailoring. Yung gumagawa ng mga uniforme dun eh. Ano hindi kita nakita rin sa Ateneo? Ah, dun ako sa likuran. Yung tailoring niya. Diyan, ito rito. Daddy, hindi. Scholar yan eh. Eskola, sa likod ng daddy, eskwela. Daddy, pinagkakagulo niya sa campus namin. Baka diyan ito rito. Hindi, daddy. Tignan niyo naman ang itsura kung diyan ito. Tiglakalat ng horseman so, yun. So, Rene, ang pinarito mo tungkol sa inyo ni Shirley dahil nabanggit na kayo raw ay nagkakagustuhan na? Oo oh, eh. Nagpupumilit eh. Eh kung kayo'y magpapakasal naman ng anak ko, eh saan mo ba naman binabalak? Tama na, ikaw ba yung umiinom? Ako? Oo, oh, minum ka ba ng alak? Tsaka na tayo mag-inuman. Pag-usapan muna natin yung tungkol sa kasal, pakatapos tsaka tayo mag-inuman. Hindi kita pinaiinom. Ang tinatanong ko kung umiinom ka, ayoko ng taong lasenggo. Ay, hindi ako umiinom, may ulcer ako eh. Ha? May ulcer ako. Kala ko dying ka na. Eh, tungkol sa kasal, ha? Tungkol sa kasal, saan mo ba binabalak na magpakasal kayo? Sa huwes o sa church wedding ba? Eh, bahala na kayo kahit saan. Ba? Kahit saan? Ikaw ba ano ipakakain mo sa anak ko? Ay, huwag kayong mamblema. Bahala na rin kayo doon. Total, dito naman ako titira eh. Ay, luko-luko pala ito eh. Bakit yung papasa mo sa amin lahat yung pati pag-aasawa mo at gastos mo? Hoy, baka gawin kitang tatal, ha? Lumayas ka na. Lumayas ka na. Isibakin kita. Shirley, ayusin mo yung daddy mo, ha? Pag hindi pumayag yan, sorry ka na lang. Ba, nagmalaki. Daddy, lumayas ka. Rene, sandali lang. Pag-usapan natin, Rene. Ang biro ang daddy mo. Masyadong makaluma, masyadong preservative. Lumayas na. Rene, daddy, sorry yan. Yan ba nga pagpakasama mo? Bastos! Daddy naman, how dare you! Naman. Bastos eh, binabastos na ako dito. Gusto Daddy, mo pa yan? Ganyan talaga yung mga scorer. Skola, di ba? Kasi naman, natitensya man ako. Nakagawa na tuloy, gaganyan-ganyan yung aking boyfriend. Oh. Boyfriend, nalalait na kami. Daddy, pagpasensyahan mo na dahil sabi ka ng anak mo, scholar daw, ganyan talaga. Scholar yan eh, ganyan talaga. Ang mga genius. Meron silang ano, di ba? Mga sobrang kumpiyansa. Confidence sa sarili, kaya ganyan, daddy. Eh, bakit ako? Hindi naman ako ganyan. Bakit? Genius ka ba? Oh, hindi ba ako genius? Mapapangasawa kita. Ito pala talaga yung gusto niya, Mare. Buenas ka sa sugar. Malas ka sa babae. Ganun talaga. Ano naman, ganun talaga yun, di ba? May kasabihan na kung sino yung mahal, yun ang pinahihirapan. Hindi, hindi totoo yan. Kaya niya ako pinahihirapan. Dahil hindi niya ako mahal. Sa babae. Eh, huwag mong sasabihin sa akin, tatakbo ko sa laban. Ano pa nga bang gagawin ko? Talaga naman, sugod pa rin ako ng sugod. Alam ko naman, talo na. Tumawag na nga ako sa mama ko sa stage eh. Bakit? Tinanggap ko na yung garment manager sa Hong Kong. Parang malayo dyan sa ipag mo. Kailan ka aalis? Bukas. Bukas na? Pakisabi na lang kay pareng Rolly. Hindi na siguro kami magkikita. Aalis ka na eh. Pare, eh, huwag makakalimutan, bumalik ka ng December, ha? Bakit, Mare? Eh, kasi yung aginaldo mo sa inaanak mo. Ha? Ah, oo. Oh, sige, ha? Oo. Oh, sige, pare. Bravo. Oh, ano naman ang ginawa ni Jan? Eh, nandun ho, sinamahan ho nung kumpare namin si Rene at pinuntahan yung magulang nung lalaki para imbestigahan. Lumakad nga sila, pumunta sa Tondo. Aba, eh, dapat lang. Ang mga taong walang modo, eh walang kwentang talaga, walang kakwenta-kwentang mabuhay sa mundo. Eh, Mrs. Marcia, eh paano ho kung magpilit itong si Shirley na pakasal nga doon sa Rene na yun? Ba? Aba, ay, yan ang hindi maaaring mangyari. Ay, hindi. Sapagkat pagka nagpilit yan si Shirley, ang mabuti pa, padadala natin sa Amerika para hindi na sila magkita ng lalaking yun. Ayoko yatang malahian ng aming pamilya ng bulagawang mata. Hay, babae.
Teka, umupo ka nga dyan. Baka nakakalimutan mo, ha? Ang dalawang pusong nag-iibigan ay hindi kailanman maaaring panghimasukan ng kahit sino at hindi mapaglalayo yan. Huwag na tayong lumayo. Ikaw na lamang, ikaw. Oh, nakinig ka ba sa akin noong araw? Noong sinabi kong ayoko kayo dyan, maging nasawa ko. O hindi ba, gigil na gigil ka sa pag-ibig dyan sa lalaking yan? Oh, ano, may nangyari ba? Oo nga naman. Tama si Doña Delilah, Mrs. Marcia. Kaya, dapat nyong gawin, pagbigyan nyo na si Shirley. Malay naman ninyo, pagkagising nung kinabukasan eh, baka iba natakbo ng utak niya. Ganon kaya yun? Ah, ganon nga yun, ganon nga yun. Sabi, biro mo, parang hindi ako makapaniwala. Nasa sa isip na ni Shirley ang pag-aasawa. Mag-aasawa na aking anak. Ay! Mahal! Ang aking apo! Mag-aasawa na ang aking apo! Ano? Buntis ka? Oo! Malapit na nga umalata eh! Anong gagawin ko? Kapatayin ako ng daddy ko, Shirley! Oo naman, talaga! Anong gagawin ko? Ikaw naman kasi eh! Teka muna! Eh, sino naman ang ama ng dinadala mo? Hindi nga pwedeng sabihin. Oh, kasi ayan pala naman eh. Siya. Keso magagalit siya, keso sikreto, keso publicity, baka malaman. Para kay pa naging kaibigan mo ako, ikaw naman pala, oh. Alam mo ba para sabihin ko sa'yo? Pag nalaman ko kung sino ang ama niyan at pag nalaman ko na hindi niya pananagutan niya, ako mismo sasapok sa kanya. Sino? Sabi mo na sa akin bago ako magalit. Sino? Si Rene. Kita nga kami ngayon eh. Sabi niya, mag-uusap kami eh. May araw 30 na. Dadating na yun. Si Rene. Lipat ka na. Baka dumating na siya eh. Sige. Pagbutihin mo ang acting mo at aalalayan kita. Dito lang ako. Kare. Mamaya na ako ito, Grapa. Now? Nagpupupalad mo. Umaingay, umaingay. Maraming tao. Rene. Wag mo ko nga hawakan. Saan mo makakita? Rene. May sasabihin sana ako eh. O sige, sabihin mo na't meron pa akong lalakarin. Ano ba yun? Rene. Buntis ako eh. Ha? Oo. Oh. Buntis? Oh, buntis ako. Anong gagawin ko? Sino ama niyan? Sino pa? Hindi ikaw! Ako! Oh! Nahawakan ko lang ang daliri mo. Buntis ka na? Anong gagawin ko eh? Buntis na ako eh! At saka isa pa, hindi ako pwede magpakasal. Bata pa ako. At saka nag-aaral pa ako. At saka ako ang taong antipo eh. Hindi na nagpapakasal. Tsaka na natin pag-usapan yan. Tsaka na natin pag-usapan yan. Shirley, kanina ka pa ba dyan? Kanina pa? Kanina pa nga ako dito eh! Hoy! Ito sasabihin ko sa'yo ha. Kausapin mo yan, nagpakasalan mo yan dahil kung hindi ako mismo tetepok sa'yo! Yego! Rene! Huwag kang lalap! Hindi ko siya otayan! Wala akong kinalaman niya! Bumalik ka ron! Hindi ko siya otayan! Shirley! Nag-service ka na naman! Bakit naman hanggang ngayon wala pa si John? Huwag ko kayong mag-alala, Mrs. Marcia! At dumarating na si Mang John! Ay, salamat! Oh! Eto na ho! John! Ano nangyari sa lakad mo? Masamang balita. Ay! Dahil lahi pala ng baliw yan eh. Oh, ay! Naku! Ang tatay nasa mental. Ang nanay nasa mental. Bay, pag napangasaw ni Shirley yan, baka sa mental tayo matira nito. Abay, edi, kailangan makakausap ko yung babaeng yan. Naku! Oh, mama, ayaan nyo na ako na ang kakausap kay Shirley. Ako na. Kahirap yan. Baka ganyan. Ay! Kalabaw! Okay, ESP na naman, siguro. Si
ASP. Alam mo, yan tungkol kay Rene. Ay! Mami, huwag niyo mabanggit-banggit ang pangalan ni Rene. Please lang, Mami, please. Dahil ayoko talaga. Ayoko na sa kanya. Period. Alam niyo, Mami, kung ano nangyari? Naku, sabi ko sininginig. Nanginig ako talaga sa galit. Ano niyo, kunyente sa akin ng best friend ko. Nabuntis siya, ipinagtapat niya sa akin. At hulaan niyo kung sino nakabuntis sa kanya. Sino? Si Rene! Si Rene. Kaya pala ayaw na ipangalanda ka sa buong campus na ako ang girlfriend niya. Dahil marami pala kaming girlfriend niya. Kaya mula ngayon, ayoko na sa kanya. Ayoko na. Kaya daddy, mami, magdiwang na kayo. Ayoko na talaga. Salamat naman. Wala na tayong problema. Wala nang problema. Wala na tayong problema. Meron pa. Ha? Meron pang problema. Anong problema? Eh, ikaw ang may kasalanan eh. Mana sa'yo yung anak mo kaya nagkaganyan. Kung yan ba naman, eh pinakakain mo ng masasarap na pagkain. Malnourished. Paano makakakain ng masarap na pagkain na may sustansya? Eh, ikaw naman eh, walang cannot afford. Wala kang naabot na malaking, pinag-arala. Kaya ikaw eh, hindi mapasok sa magandang, kumpanya. Kaya ganyan, ang nangyari. Fried rice. Malnourished, eh, kayo naman eh. Sobra naman kayo sa pagkain. Oo, ano? Kanya yung mga utak nyo, nababalutan ng taba. Sebo. Kanya nawawala rin ang isip nyo. Diyan ka magdating sa kadukuhan. Pulo, para pinagagalitan ng mga tali. Ay, naku! Ate Madel, mabuti dumating ka. Nasa opisina pa ba si Rene? Wala na, pumunta ng hapon dahil ayaw ko na daw makita. Naku, ay paano ngayon yan? Eh, gusto ko na ngayon siya. Type ko na siya ngayon eh. Dak! Ayun na, wala na eh. Eh, naku, mami, paano yan? Maloko. Daddy. Mabuti nga sa'yo. La. Pili ka ng pili, mga kamaka-type ni Richie the Horse. Daddy. Ay, anong bago gusto mo sa lalaki yun? Bungi na, mukha pang tutubing karayom. Ayun nga pala mo. Ah, kapili-pili, natapat sa bungi, ano? Eh, kamukha rin ang anak ko, yung si Marcia. Bakit? Kapili-pili, sa'yo napunta. Ha, ha. Oh, eh, kayo ba? O ano? Eh, yung kapili-pili nyo katulong, oh. Pareho nyo. O ano? Bagay, maganda makeup nyo ngayon. Ay, totoo man dyan. Thank you. Kahit si Mrs., maganda rin ang makeup niya. Talaga? Ganda. Hi. Ganda. Thank you. Anong makeup ang ginagamit niyo? Formalin? Ba, tama yan. Ba, hindi kayo mabulo? Ano? Ano?